Bawal makain ng pets mo to, ng aso or pusa, yung mga dahon or yung buong Philodendron Birkin dahil meron siyang Hi guys! I'm G of Lush Lifestyle Plants and welcome back to our official YouTube channel, Lush TV. So for today's episode, ang pag-uusapan natin ay ang usong-uso, trending na trending, ang Philodendron Birkin. So this is a designer houseplant and sikat na sikat siya dahil sa mga pinstripe na variegation sa dahon niya. Ngayon, ituturo ko yung mga bawal gawin sa Philodendron Birkin kung gusto mo siyang mag-thrive sa loob ng bahay mo. Bawal number 1. Bawal ang soil mixture na hindi nakakahinga ang ugat at hindi well-draining. Ang gustong-gustong soil mixture ng Philodendron Birkin para mag-thrive siya sa loob ng bahay mo ay yung mga loose at airy. Meaning to say, yung nakakahinga yung ugat niya sa loob ng paso. Kung makikita nyo, itong soil mixture na gamit namin dito, meron siyang mga cocoa chips, may mga wood barks, maraming perlite, may konting ipa, nakakahinga yung ugat niya. So very very light kung tutuusin yung soil mixture na ginagamit namin for Philodendron Birkin para mas mag-thrive siya sa loob ng bahay. Bawal number 2. Bawal na ilagay ang Philodendron Birkin sa madilim na kwarto. Meaning to say, ang kailangan niyang light condition ay bright and direct light. Kung hindi, mawawala yung mga variegation niya dito or sa mga bagong dahon, hindi magkakaroon agad ng variegation. Dahil para magkaroon ng magandang variegation, yung pinstripe niya dito, kailangan niya ng bright and direct light. So, wag na wag mo siyang ilalagay sa low light condition or kahit sa madilim na kwarto. Bawal number 3. Bawal ang overwatering sa Philodendron Birkin. So you have to make sure that the soil is about 25% dry bago mo siya diligan ulit. Gusto niya moist pero hindi wet dahil magiging prone din siya sa root rot kung wet yung soil mixture. So i-discuss natin kanina, kailangan well-draining. So, kapag well-draining naman yung soil mixture na ginagamit mo, dapat wala kang maging problema sa watering. You just have to make sure na you inspect and observe yung soil bago mo siya diligan ulit. Dahil kapag nagkaroon niya ng overwatering, maninilaw yung dahon. And kapag nakita mo na naninilaw yung dahon, check mo agad yung lupa kasi gusto nating maagapan at hindi siya magkaroon ng root rot. Bawal number 4. Bawal mo siyang ilagay sa malamig na kwarto. Meaning to say, ang gusto niyang temperature ay warm. So kailangan yung paglalagyan mo, warm yung temperature, tapos mataas din yung humidity dahil gusto niya na humid yung environment. Para maging successful yung pag-grow natin ng mga halaman sa loob ng bahay, kailangan ginagaya natin yung environment kung saan sila nag-originate. Like, itong Philodendron Birkin, nag-originate sila sa mga tropical areas. So, kailangan imimimic natin yung ganon. So, wag mo siyang ilalagay sa malamig na kwarto at dry air. So, kailangan warm and mataas ang humidity. Kapag na-expose siya sa malamig na lugar, nagka-curl yung mga dahon niya. And kapag nagka-curl yung mga dahon, alam mo na na-expose siya sa malamig na lugar. Kapag naman na-expose siya sa dry air, meaning to say, mababa ang humidity ng kwarto, nagba-brown yung dahon niya. So kapag nagba-brown yung dahon, you have to make sure itaas mo yung humidity. Paano mo maitataas yung humidity? Pwede kang gumamit ng humidifier, pwede mong i-mist yung dahon, or pwede kang gumamit ng pebble tray.
Bawal number 5, and isa sa pinaka-importante, bawal makain ng pets mo to, ng aso or pusa, yung mga dahon or yung buong Philodendron Birkin dahil meron siyang toxicity level. Okay? So, although kapag nakain naman siya or nakagat ng aso at pusa, meron silang mararamdaman na parang gulat factor, parang mild stinging feeling. Kaya baka mag-back off na sila. Pero kung hindi man sila mag-back off, baka makain nila, importante ma-take note mo yung amount na gaano karami yung nakain ng aso or yung pusa bago mo dalhin sa vet, para kapag dinala mo sa vet, alam mo kung gaano karaming amount na nakain ng Philodendron Birkin yung pets mo. So please make sure hindi siya maaabot ng pets dahil toxic siya to our pets. Ang last nating i-discuss ay ang price ng napakasikat na halaman na to ngayon. Nakakita ko parang nagre-range siya ngayon ng 1,500 to 3,000 pesos. Depende sa laki, sa dami ng dahon, depende sa paso na ginamit. So, please make sure na kapag mag-check kayo, i-check nyo kung ano yung papasok sa budget nyo, or i-check nyo kung ano yung papasok sa gusto mong makitang halaman, para masulit mo yung presyong ibibigay mo or presyong ilalabas mo para sa isang Philodendron Birkin. Kung kaya mo maghintay, malay mo, meron kang friends or mga kakilala na makapag-propagate ng Philodendron Birkin nila, or may mga sellers na makapag-propagate on their own, mas mura nilang maibenta. So, kung makakapaghintay ka, pero kung hindi naman, just make sure that you are spending within your limits, and na hindi makakompromise yung budget mo just because you want a Philodendron Birkin. So please make sure, do your research, maghanap ng seller na papasok sa budget, and mas magiging happy ka sa pag-aalaga mo ng Philodendron Birkin. So we hope na meron kayong bagong natutunan para sa episode natin today. If you have specific plants na gusto mo pang matutunan, kung meron siyang mga bawal gawin or mga dapat iwasan para sa halaman na yon, let us know on the comment section, and malay mo, i-feature namin siya sa mga susunod na video. But that's it for today, and see you on the next video.